Ayun ho mga kamay, mali yung bahay na napuntahan namin. Yung tamang impormasyon ay 0729. Ayan yung impormasyon. 0729. Kita ba? Kita. Tapos yan yung box. Bubuksan natin. Yan yung ano niya. Merong tatlong koneksyon. Tapos check ko muna yung signal. Port number 4. Yan, nakakonek. Tapos tingnan natin sa power meter. Ito yung power meter. Yun, okay yung signal, 22.86 dB. Right? Para dyan yan. Pipicturean natin. Yan, ayos na yan. Yo, what's up mga kamay? Good morning. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. At ngayong araw ay Sunday. Happy Sunday everyone. Balik trabaho na po tayo ngayon dahil tapos na yung day off. So right, now meron na po akong customer available. Magpapakabit daw ng internet 500 megabytes. So right, pupuntahan ko muna yung aking helper na kasi nakatira yun dun sa Bawadi bago ako pumunta ng Waha. Kasi yung customer ko dun sa Waha, yun yung magpapakabit ng 500 Mbps. So let's go. Ibinalita po ngayong araw dito sa Saudi, ano daw, Sunday daw magsimula ngayon yata, ngayong araw 17. Kahit wala na daw mask, okay na daw kahit walang mask, pero magmamask pa rin ako para safety. Ang sabi-sabi, kahit wala ng mask, pero mahirap na. Itong daan na to, pag diniretso mo to, tumbok dagat ang tagusan nito, kasi papunta tong Siati, putang dagat. Ay, naku, mayroon pala ditong bungguan. Mayroon palang nagbungguan. Van versus isa ano yun, Peugeot. Pag sa gabi marami dito na mamalimos itong daan na to, mga maitim na tao na mamalimos, bata, matanda. What can I joy together God as one? Na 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 na.
yun nga mga kamay, paalis na po kami pupunta ng Waha. At kasama ko na yung aking partner, si Muhammad Arslan. Bye! Keep hal bye! Hello, assalamualaikum. Kif hal bhai? Alhamdulillah bye. Ayan po si Muhammad Arslan, yung aking partner. So ngayon po pupunta na po kami dun sa Al Waha, dun sa aming customer. Magpapakabit ng internet 500 Mbps. Alright, okay, punta na kami. Mami mas kila ada video ana sa In wikat. 1 kilometer, keep left. Ada video ana sa wikat. Mafi ana sa wikat ada rakit YouTube ada video. Dah? Ana malum sa wikin ada mafi mas buat video ana sa wikat. Macam ada mas buat bagi ana sa wikat ada rakit. Basa mas abay kalas mas. Bas mafi kalas mas. Kelas. Kalas mas bas Riyadh hina Jeddah ma kalam lazim mas mujud bay Jeddah lisa ada muskila mas 1000 sa betul. 1000 ada penalty mapi mas lazim mas Keep left. Sabiati edit kam ada ada hinda ada jadid arms dilil laham pilaham pi malum ada sitaw malum sitaw ada green tawid green malu ada In 5.5 kilometers, turn right, then turn left. daan na ito ay Jeddah 39 Road. Ada ro balad sa kelas Katmil bay, muskila Katmil. Ya ada Katmil. Mungkin pi Katmil ada ya. Muskila Katmil. Isa wa yana ada rakip sabun. lazim kullu bed Katmil ada powder. Tight. Bas win ada. في هنا كثير أبواب Win ada Katmil ada mungkin pok numpuk sabar no ditahan sa. Kulo bet riki ana tani na par كله بيت لازم tani هذا side كلنا ada filbert bet same katir zaman ada bet mungkin katir Katmil. We are
approaching Highway 39. Diyan po sa bandang kanan, diyan sa may paliko, diyan po yung Philippine Embassy at Philippine Consulate of Jeddah. Diyan po sa may Rehab District. Baik, pwede ada embassy na hina. في انا اشوف Philippine Embassy. ايوه انا هنا Passport, إبقى جديد ايوه في موجود هنا. في مشكله في الهدف baru hina ada embassy. Inta embassy win ada makan ada balad, بلد gari balad sa. Katir na paranta embassy ro, sa? Lazim ada waraga. لازم ارجع Wara number katashir ragam kita sa. كله شيء وريكي دي بالليل انا شغل Oh, waro iji sa itnin. Ala sa San- 12 garib sa wahid. In 800 meters, Wa turn kalang right, katisyo ko, then turn katisyo ko ada left. grinding. Wa iji ada supervisor isim ada Khalid. Khalid. مش مشكله انا Muskila ada. ما في مشكله انا Wala kam grinding ina pitarika. Katir syokol wa kala jinjal riki. Turn right, then turn left. Alwaha District. Turn left. Pasensya ninyo po yung ating video na nakatwang-wang konti dahil yung tripod na uga. Ayan po yung tripod na In galaw-galaw. 800 meters, enter roundabout. Turn right. At roundabout, take third exit. Roundabout. Turn right. Hina turn right. Gabol ada Zmart. بزنس Lapit tarkit. كله بيت Kolo bet. Itnin customer hina. Wahid ay mobile, wahid STC, في مولي موبايلي fi wahid. Katir mo ya. Arriving at destination on left. Uy. Katir mo ya hina. Maskilahin na mo ya. On left by wakalam hina 0047. Ada paksiya. Dakil. داخل امسك معي مشكله اجلس خلاص ما هي مشكله مزبوط Okay, dito na po kami sa 0047. Ayan po yung 0047. Ayan nga po, 0047. Yan nga mga kamay, ito idudugtong na natin. Keep you every bye. Bye. Show ka. Ada ising, splicing. Sa? Ada splicing, ising. Idudugtong yung LC pigtail saka yung fiber. Alright. Tapos yung blue. Yung blue naman yung karugtong. So ganyan. Linisan ganti. Para wala yung mga uhot-uhot. Tapos putol. Tapos dugtong.
Tapos ay, mapi mas boot ba yo? Large. So you must put again. Ulit. Yan, putol. Okay. Pag hindi magdugtong, try ulit. Mungkin joints, ha? Insyaallah. Yan, oh. Dugtong. Okay. Pwede na yan, 0.08. Tapos, yung dito. Yan, sleeve. Ito naman yung sleeve para iinitin. Yan. Right. Right. Tapos, look natin. Okay. Yan. Medyo masilan yung fiber pag nilulok. Baisa, lasin mas butlok, baisa. لازم مظبوط 100 شغال. كم بود هنا تحت؟ Port 4. 4. Port 4. Yan, tapos yan dito sa taas. Ganyan. Okay, tapos pa ganyan. Pasok dito sa may ulo-ulo. Tapos dito pa ulit. Tapos lagay natin sa port number 4. Yan. Tapos itong ano niya, ano yung dugtong nito? Ayos lang yan, kahit wala na to. Yan na, sige, dito. Belt. Port 1, port 2, port 3, port 4. Ay, yung port niya 7. Maraming port. From 9 to 27. Tapos sarado. Yan. Lock. Sa? Oh. Right. Good, good. Right. Okay, okay. Control B. Login. Welcome. Signal 18. Okay, 18. 18.15. Single kan? Name Wi-Fi. أنا أرشد. Arshid. أيوة أرشد. Arshid, ha? AR ER S S S S S Maratani S لا S S S أيوة هذا S هادي. أرشاد أيوة أرشد هذا. أرشاد أيوة. RS
ARSHAD. Kapital, kulo kapital? ايوه هذا باسورد. Ebga hada kapital? ايوه كابيتال. AR ايوه baden S ايوه اس H اس AD Arsyad. ايوه Arsyad hada Arsyad 2.4G 4G. Password hada? ايوه Save. Then copy. 1 2 Security. give review. Password. Kalau kapital saja kah? كم باسورد؟ Ada kepada password? 1 Edga? ايوه ارشاد 1 2 Arsyad Wanto ha? ايوه AR S H هادي AR S H هادي AD 1 2 ايوه Okay, cek Arsyad Wanto. Okay, ada password ha? Arsyad Wanto. PY Cipaka 5G ايوه speed test. Check now. يجي سيجنال Easy. سيجنال سواء هدول في ساجة هو Oh. في ساجة 100 ada order ha? ايوه Ada talab Mia. سبيد Speed. Oh, Mia, dia ada Mia. Mia Sabah. Upload. Ada upload arba'in, ada upload arba'in. سبيد كيف انا بدور هذا دقيقة ايوه هي خلاص Iji, ente jawal fi 5G, mapi supporting لا، mungkin. 4G. Ah, 5G. taban ada jawal. Mapi supporting, enta. 5G ما في Mungkin 4G. mapi 5G ada. नहीं 5G ما في 4G Oke, Mia ada, ha? Speed test. ايوه इसको देखो ना डाउनलोड Ada enta ha? YouTube mujud enta ha? Jadi, enta mujud dengan YouTube ha? Oke. ओके Oke. Bye-bye. अरे बनो ये Iyon nga mga kamay, nakatapos na kami ng tatlong installation, tatlong completed. Di lang namin na videohan yung paglalatag ng kable sa loob, saka doon sa loob di namin mabidyohan kasi bawal doon sa loob ng bahay ng customer pag nagbibideo kasi may privacy yun eh. Tapos doon naman sa labas, yung naglatag, yung partner ko si Arslan. Bye. Halo. Antara kit video ada silk baras ha? Ay, wala ka Barabas. Yung sa labas, hindi din na videohan si Arslan kasi si Arslan busy sa labas, nagkakadkad. Ako naman sa loob ng bahay, ako naman tumitira dun sa loob. Kaya hindi na namin makakuha ng video yung paglatag talaga yung kabuuhan. Yung ano na lang, may nakukuha na ako ng video yung nagkukonfig ako ng modem. Yun, walang problema yun kasi ibang lahi yun. Indian ha, ba isa? Indian yung isang customer ko, kaya okay lang yun, mabibidyohan doon sa loob. Pero yung bahay ng Saudi, di pwede. Pag nasa loob ng bahay, nagbibidyo. Kaya ngayon, nakatatlo na kami, antay na lang daw ng isa pa para maging 4 na completed. So, standby muna kami dito. Kung mabigyan na kami ng isa, maka-4, pwede nang umuwi. So, ngayon, standby muna kami ni Arslan. Bye, sa Idlis, bye sa? Sure yan sa? Idlis. Idlis. So, update na lang po ako nga kamay mamaya pagka katapos na kami ng pang-4. Okay. Right. Yun, good evening mga kamay. Tapos na po yung trabaho. At nakatapos kami ng 4 na installation. Sa ngayon ho, pauwi na po. Pagod sa trabaho. Naka-4 din na completed.
Bay, Awak. Robert bay. Ayo kelas. Kalas Arbasa. Ayo arba kelas. Bay, mapisyo pinta bay, ada bay bilil bay. Yung kasama ko si Arslan, halos di makita kasi madilim, walang ilaw. Yun oh. Bay, kalamas na. Bye-bye. Bye bye. Robert. Assalamualaikum. Ah. Kelas juga lah nabit insyaallah. Ay, wow, Ala okay. no. Yala, okay, okay. Okay, palitan po kami. Mga gamay, kasalukuyan po nating binabaybay ang Highway 39. Andito pa rin ho tayo sa kahabaan ng Highway 39 dahil sobrang napakahaba itong Highway 39. Nasa 10 kilometro 10 kilometers Highway 39. After Highway 39 we continue to King Fahad Road. Diyan po sa taas mga kamay, dyan mayroon pong nagbiblink dyan, no? Ano po yan? Yung radar. Pagka nahuli ka ng radar na hawak mo yung cellphone mo, nagda-drive, tapos hawak mo yung cellphone mo, magpa-flash yun, tapos makamirahan ka na. Ang violation, driving with using mobile. Tapos 500 real by 500 real yung penalty. Papasok agad yun dun sa upshare, makikita doon, magme-message, tapos yun 500 real. Tapos obligado mong bayaran yun kasi nakarehistro dun sa ikama mo yung violation. Hindi ka makalabas ng Saudi Arabia kapag hindi mo binayaran, traffic violation. At yun ho, at dito pa rin tayo sa kahabaan ng Highway 39. At tuloy-tuloy lang po ito hanggang makarating ng King Fahad Road. Tapos pagdating dun sa dulo ng King Fahad Road, kakanan, yun, papunta ng Bawadi. Medyo traffic sa may unahan. Aking kasama si Muhammad Arslan ay kasalukuyan pong naglalaro ng kasalukuyan pong naglalaro ng hill climb. Katir traffic boy. Maskila. Medyo matraffic dahil yung ganitong oras, alas 8, traffic na talaga pag nga ganitong oras. Alas 7, alas 8, alas 9, medyo may traffic pa yan. Pagdating naman ng mga alas 10, yun, medyo maluwag na yung kalsada. Alas 10, alas 11. Dahil ang time check po natin ay 8:54. Malapit na mag alas 9. Yan pong matraffic. Bakit matraffic? Traffic naman tong binabaybay ko. Mayroon pala ditong banggaan sa gilid. Sa Highway 39.
Shout out po sa ating mga kaibigan dyan. Bye Burha, bye. Shout out, bye. Bugs Brian. At si Madam Flor. Shout out po sa inyong lahat. Traffic. Avanti, avanti, atras, atras. Avanti, avanti, atras, atras. Ayun. Parang may barilan ah. Mungkin bang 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 kinabay. Fahad. King Fahad Highway. Pasok. Pasok.
ngayon ho ay dito na kami sa Bawadiwan, ang lugar ni Ahmad Arslan. Ang lugar niya ay Bawadiwan. Yan ho, at nandito na po kami sa Bawadiwan. Okay. Okay, boss. Alright. Bye. Okay, bye. Okay. Right. Yun ho, at pauwi na sa inatid ko lang yung aking helper. Inatid ko dun sa tirahan nila kasi magkahiwalay kami ng magkaiba kami ng lugar ng accommodation. Yung mga helper dito sa Bawadi. Tapos lahat ng mga technician, team leader, driver ay doon naman sa Marwa. Ang aming accommodation. Kick. Lagi na lang kick. Sabi kick. Lagi na lang beef. Traffic ng Hira Street. Sobrang traffic sa Hira Street. Paexitin mo naman ako.
Dito na po tayo sa wala yatang parkingan dun ah. Walang parkingan yan dyan. Kaya dito na lang ako sa may basurahan. Sigurado pa dito sa basurahan. Yun nga ho mga kamay, dito na po ako, nakarating na po ako sa aming lugar. Yan lang muna mga kaganapan dito sa amin mga kamay. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating mga video. Sa mga kaibigan po natin dyan, maraming salamat po sa inyong panunood. At kita-kita ulit sa sunod natin na upload. Maraming salamat po. Bye bye. I love you all. Bye bye.